Pojok ha. Kaya alam yan. Kaya alam. Tao kami darap mo. Dapat ang sila. Kapag naman. Panida na ako, kaya ngayon balamuhin ko. Uwi ko dyan. Kaya lapar siya. Bayad sa camera mo. Ha? Bagyan mo pala. Habang sa lupa'y para. Yan yung fence. Ayan yung fence. Yung bago. Oh. Bike ini. Ini. Ini par. Wala mo yung bedroom ng tamo mo. Yan, balik. Good, good. Umulan pa. Yo.
Salamat sa panonood. Naway palala kayo yun. May kapal. Huwag kalimutan. Subscribe, like, share, like,